Yan sa aking tripod. Ang luwag oh. Sir. Ang nangyayari sa aking tripod na octopus, guys? Bakit nagkakaganto ang aking tripod? Oo. Anyway, guys. Magandang tanghaling mainit na mainit at masarap magkape. Pag ginanto ba mo yan? Hoy, adohan ka. O ha? Testing mo nga yan, testing mo nga. Yan, yan. Tingnan natin kung magiging maliwanag. Maliwanag ba? Parang hindi naman. Maliwanag! So, yan ang aking napakasipag na pamangkin. Bata pa lang, marami nang alam sa buhay. O, ano pangalan mo? Ano? Juliana. Juliana, baliw ka. Dito! Ano? Bakit? Cruz. Ano? Sabi mo? Ay, bakit eh? Ano, bakit? Ano lang ang agat? Sino ba tong parang ano na to? Sino ka ba? Shani. Ano yun? Tao ba yun? Tao yun? Ha? Saan ka nakatingin? Ano ka, banlag? Okay. Apat yung kamera. Nakungulangot ka. Ha? Oo. Kung nakapansin nyo guys, medyo, hindi pala medyo, patay ang ilaw. Octopus ko pagod na. Oh. Parang tanga to eh, no? No? So ayun na nga guys, for today's video, nakikita nyo ang aking baby. Nakikita nyo ang aking pinakamamahal na stout. So, pinakikilala ko pala ang aking hybrid na si stout. Papaliguan natin siya. Bago ako maligo, stout muna. So, check muna natin yung specs ni stout, mga kapadyak. So, ayan guys. So, kung papansinin nyo, si stout, isa lang siyang simpleng bike. Meron siyang MTB frame. So, ito. Meron siyang MTB frame. Then, naka 1x setup siya, guys. 1x setup. Pangit ni Pungko. Mukhang tutuloy si Pungko. Pangit pag dilaw. Mas pangit ka, ano ka ba? Ako nga cute eh. Oh. So, yun guys. Ang dumi ng bike niya na si Stout papaliguan. Ba, napakadaldal mo ah. Napakadaldal mo bata ka. Ano, tumitingin ka pa? Bakit? Ha? So, yun guys. Our task for today is mag-bike wash at mag-sound check ng Tunog Mayaman na hubs. So, ayan na nga guys. So, kung papansin nyo, yan ang aking setup sa bike. Yan ang setup ni Stout. So, ayan. Naka 26 na frame set. 26 na fork na frame. Pero, naka 700C na gulong. So, 29er yung rim. Tapos, 700C yung gulong. Ayan. So, i-ayos muna natin tong camera. Ayan. I-set up ko lang muna yung camera para maumpisahan natin ang pagbabike wash. Papaliguan niya na si Stout. So ayan guys, dito na ngayon si Stout. Oops. Sa labas, medyo kakaroon no, pagod na nga ang tripod ah. Oh, pagod na talaga ang aking tripod. Matigas ang ulo. So ayan guys.
So ayan guys. Umpisa na natin ang pag-bike wash. Start! Oops! Nakalimutan ko, boy! Nakalimutan ko. Meron palang ilaw dito. So, aking assistant. Pareho muna to. Hindi naman importante yung babad sa tubig ang Bike. ang bike, paghuhugasan. So, yun nga pala guys. Pag maghuhugas tayo ng bike, pwede tayong gumamit ng joy. Baka na. Pwede tayong gumamit ng sponge. Mga kapadyak. Kapadyak. Bike wash, mga kapadyak. So ayan guys, halos tapos na tayo. Bali, lagi nyo ugaliin, kapag katapos nyo maghugas ng bike, itaas nyo yung itaas nyo yung harapan na gulong. Yan. Oh, yan. Pwede nyo itaas para yung mga tubig na pumasok sa loob ng ng bike, tutulo dun sa mga butas. Yan, para hindi mag-stuck at mamaho sa loob. Ayan. Pasok mo nga natin yung stand. Pasok mo yung yung stand. Stand? Oo. Hindi lang pabuksan? Hindi, yung stand lang. Kapag nagbabike wash tayo, hindi naman natin kailangang gumamit ng sobrang daming tubig. Kailangan lang naman natin tanggalin yung mga dumi. At the same time, punasan na lang natin kung maaari. Pagdating dito sa mga dito sa sprocket, hindi natin kailangan babara ng tubig kasi yung tubig maaaring pumasok sa prehab. Maaaring pumasok yan sa prehab. So, kaya ako hindi sinabunan yung yung tawag dito, yung kadena. Meron naman tayong proseso like paglilinis ng drivetrain. So pag naglinis kayo ng drivetrain, gagamitan mo ng degreaser or pwede namang diesel para at least matanggal yung tawag dito, matanggal yung langis na nasa kadena. Yun. Ganun yung klase ng paglilinis ng drivetrain. Lilinisin mo yung sprocket, yung kadena, tsaka yung RD, pati yung crankset. So ito yung RD. So yan ang RD. Yan ang RD. Ito ang sprocket. Ito ang chain. Ito ang chain. Ito naman ang crank. Yan ang crank. Crankset kasama yung bottom bracket. So ayan guys. So ang ginawa ko lang ho ngayon is bike wash. Para kasi sa akin ang bike wash is
Para lang matanggal lang yung mga ilan-ilan na dumi. Pero hindi natin kailangan bombahin ng bombahin. Kasi maaaring pasukin yung mga bearing ng papasukin yung bearing ng headset natin, papasukin yung bearing ng hubs natin. Yan. So pag yun pinasok ko ng tubig, ang mangyayari dyan guys, lahat yan magtutunugan kasi lahat yan matutunaw yung mga grasa na nakalagay dyan sa mga bearing na yan. Kahit dyan sa bottom bracket, matutunaw yan. Once napasukin niya ng tubig. So, doon naman papasok yung pagre-repack. Kailangan natin ipa-maintenance yung ating mga bearing. So, kaya ang ginawa kong ligo is, ligo lang, literal na ligo, walang hilod. So, ayan guys. Testing natin kung gaano ba kalakas yung tunog ni Speedone. So, handa na ba kayo? So, yan guys. Handa na ba kayong marinig kung gaano kaingay si Speedone? Sabi, napakabilis Napakahangin. Lilipad na. Napakabilis Ayan guys, natin lahat kung gaano kaingay si Speedone. So far, sa aking karanasan, nagamit ko na siya ng halos 2 taon or kulang 3 taon. Bali may maintenance naman ako sa kanya. Nagpalit lang naman ako ng bearing. So, para sa akin, matibay pa rin siya kasi ang pinalitan ko lang sa kanya is bearing pa lang. Mini-maintenance ko siya, nire-repack ko. Ako na mismo yung nagre-repack sa pre-hub at saka sa hub ng Speedone ko. So, ayan. Narinig natin kung gaano kaingay si Speedone. Hanggang sa muli, sa mga bago lang sa channel ko, pwede nyo hit yung subscribe, pwede nyo na rin i-like, and also pwede nyo na rin i-share. So, please subscribe. Mga kapadyak, salamat sa panonood, guys. Hanggang sa muli, brother! Hate more!